dito. Bol-bol. Ganun nga, no? City Hall. Bakit naman? Dahil ano, no? Kasi mga congested na kasi. Buti nga pwede naman sa may tulahin mo dyan. Oo. Dati doon, dito kami nagdadaan eh. Sa place, iikot pa rin. Oo nga eh. Mandalo Science. Wait nga gano'n, no? Buti nilang yun, ano? Pwede na eh. Sa Bliss, pinagbawal yung sundo ng tricycle. Pwede ba naman gano'n? Paano yung mga ano, matatanda sa PWD?